Nakadaan siguro. Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So ngayon magdi-deliver po tayo ng materyales dito sa susunod nating project. Okay, so mamaya mag-start na po tayong gawa-gawa ng cabinet. Tapos pasyalan din po natin isang project natin sa Paniki. So malapit na po matapos yun. Okay, tara. So dito na po yung susunod na project natin. Okay, so baba muna tayo ng materyales. Okay, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa ating channel, so subscribe na po kayo mga boss. Siyempre, huwag niyong kalimutan na i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos natin. Siyempre, kung napanood mo to, huwag niyo pong kalimutan na i-like po itong video natin. So malaking tulong po yan sa channel natin mga boss. Okay, so kahapon bumili na ako ng materyales. So ngayon po nila dineliver. So sinabi ko na rin yung mga presyo nito kahapon. Okay, so ang gagawin natin dito, ceiling muna. Tapos yung spandrel. So yan po yung gagawin natin. Okay, so baba muna tayo. Okay, so yung mga boss, doon naman tayo sa bahay. So ay baba natin yung mga pang cabinet doon. Tara, let's go. Okay, dito na po tayo sa bahay. Oops, tama. Atras mo na lang, atras mo na lang. Mahirapan din kayo mamaya. Tatamaan na. Okay pa. Okay na yan. Ha? Doon sa likod. Tapos yung mga paring dito na. Okay, dito naman tayo sa bahay. Magbaba. Okay, so naibaba na lahat ng gamit. So pauwi na rin yung delivery. So balik ulit sila sa pwesto nila. Sige sir, ingat. Next time. Okay, tara na mga boss. So ipapaliwanag ko sa kanila kung ano yung mga gagawin nila rito. Tara. Ayun, yung moldaran na nila mga boss. Okay, so dito na mga diniliver yung iba nandun sa tabi ng pick up. So yan yung gagamitin natin sa Bani Pangasinan project. Laminated board. So 3/4 siya, 18mm double face na marine. Okay, so andun na yung mga tatabasin. So ganito kasi kami, pag gagawa kami, tabas lahat. Ang unang gawin namin, tatabasin namin lahat tapos ibubuo. So andito na yung mga cut list niya. So yan na siya mga boss. So yung mga cut list. So 21 board ang kailangan natin doon. Tapos yung drawing andito na rin. So may na mga number yan. Ano? Okay, so yung mga assemble, dito na rin yung mga assemble ng mga boss.
kung paano assemblein. So dalawang kitchen kasi yan, kaya dalawang pattern. Okay mga boss, punta muna tayo sa Paniki project. So pasyalan natin project doon, baka matapos na ngayon yun mga boss, yung project natin doon. Okay, let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Dito na po tayo. Okay. Mga boss, oh. Matatapos na sila ngayon mga boss. So may papalitan pala tayo rito. Oh, mali. Mali na kagad. Yung puti. Puti dapat yung square. Ay, puti? Oh, ba't di nakita yung mga ginawa natin noon? Puti yung square. Oh. Mali mga boss. Yung ito lang yung ano, black. Oo. Okay, so dito nakapagpintura na rin. Okay, so dito naman okay na. Ayun, oh, ganda na. At dito muna tayo. Check natin dito. Ayun. Ayos. Okay, ganda. Okay, room 2. Ito yung room 3. Okay. Ayos na rin dito mga boss. Ayos, gumaganda na. Okay, so yung 3D model na ito, so makikita nyo dyan sa screen mga boss. Okay, ganyan pa yung mangyayari dyan pag natapos. Yung electrician daw sa linggo pa daw pupunta, sabi nila. Hindi pa inilagay. Hindi pa napailaw? Wala pang ilaw? Saan? Yan, coblight nga. Wala naman dito. Ayan. Ayun, meron na. So, kwarto wala pa. Okay, so hindi pa kompleto mga boss. Ayun, oh. Okay na. Yes. So dito, nagkamali kami ng coblight dito. Nasaan yung ilaw? Sa labas? Sa labas. Ay. Kamali, nagkabaligtad yung ilaw. So dito may ilaw na mga boss. So white dapat yan, yung mga black na yan. So pipinturan na lang nila ulit. Okay, so ito, gypsum board lang ito mga boss. Gypsum board. Tapos kinulayan lang namin ng choco brown. Okay, so halos tapos na. 95% na tapos na. Ilaw na lang ang hindi pa tapos. Sa linggo pa lang ikakabit. So balik po tayo ng Lunes dito. Lunes para may vlog natin before and after. Okay, so ayun mga boss, papalitan na lang nila yung kulay. So yan na lang no. Okay na no. Tapos yung mga ilaw na lang mga boss, sa Lunes na lang siguro tayo babalik dito para i-vlog po yung before and after na ito mga boss. Kasi sa linggo pupunta yung electrician dito para ilagay mga ilaw. So tara, order muna tayo ng spandrel sa Tarlac Roofing. Yung spandrel na po yun ay pupunta dun sa Santa Ynez project tsaka sa San Carlos project. So tara, samahan nyo muna ako mga boss. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss.
So may ginagawa palang daan doon kaya traffic. Okay. Parada nga tayo rito. Baka pwede. Okay, sandali lang naman tayo rito. Alis din tayo kagad. Kinukuha ko na yung makakadaan yung sasakyan. Siguro. Hello ma'am. Sige, tignan ko nga muna yung Ha? Makakadaan siguro? Yung wood grain na lang. Sir, i-receive ko na lang muna ng pera. Yung resibo, send kita ng copy niyo sa messenger. Sige. No, sir. Kailan deliver na ito ma'am? Sir, mga Thursday, ano na ngayon? Ano na ngayon? Martes. Bukas na gagawin ko, sir. Sige. Mga Thursday, Friday. Hanggang Friday siguro, sir. Sige ma'am. Sige po ma'am, maraming salamat. Okay. So tara na mga boss. Ni-order na natin. Okay, nakabili na po tayo dito sa Tarlac Roofing. Dito lang po sa Tarlac yon yung pinunta natin kanina kila Ma'am Catherine Shane Katubay. So makikita nyo rin po dyan sa screen yung pwesto po nila. May FB po sila. So ipapakita ko na lang po dyan sa screen. So yung kinuha natin na spandrel, yung wood grain, yung parang kahoy po yung itsura niya. So mas mataas siya kung ikukumpara mo siya sa ayun, yung plain na white. So mas mataas po yung presyo niya. Sa plain na white, ang per LM po nila doon nasa 55 per LM po nila. Dito naman sa wood grain nasa 65 per LM. So yun pong wood grain po yung kinuha natin na spandrel. So dito sa kabilang project, sa may San Carlos na yung lalagay doon na spandrel, yung price po ng spandrel doon kasama na po yung L molding tsaka mga ventilation ay nasa 20,274. Yun po yung presyo niya. Okay, so dito naman sa kabila, dito sa Santa Ynez project, so may spandrel po din kasi yun mga boss. So wood grain din po yung kinuha ko doon. Yung materialis po nun nasa 42,795 po yung materialis niya. Okay, so yan po yung natin mga boss. Yun po yung materialis na binili natin sa mga project ngayon. Okay, uwi muna tayo mga boss. Ito mga boss yung yung kaya pala nagpapatraffic kanina. Ito ginagawa pala yung daan dito sa may Tarlac City papuntang Luisita. Ayan Ayan po pala. Inaayos po pala nila yung daan, kaya pala traffic dito sa Tarlac. Okay, uwi na tayo mga boss. Dito na tayo sa bahay. Okay, dito na tayo. Balik ulit tayo rito sa bahay mga boss. Okay, tignan nga natin mga tatabaw rito. Okay, so dito nagpapahid na sila ng waterproofing. So unang coat pa lang yan mga boss. First coat. Bali ito pa yung ginamit namin. Super dry ng Davis. So ginagamit dito sa negative side ng wall dito sa loob mga boss. So pwede rin sa labas.
So pagkatapos niyan, siyempre double coat pa natin yung second coat. So iubos na natin tong binili natin para sigurado. Tapos pagkatapos yan, pwede na tayo mag-skim coat. So dito lang naman yung lalagyan natin kasi ito yung na-expose sa tubig, lalo na dito sa likod kasi naka-hollow blocks po yan sa likod niya. So pwede rin gamitin yan sa mga underground. So yan, pwede kayo mag waterproofing pag nasa underground po kayo, sa loob po kayo mag waterproofing. Okay, so dito tayo. So dito naman sa kabila, so nagtatabas na po sila. Okay, so ito pa yung melamine board. Ano, okay? Ayos? Sinusukat nyo, okay naman? Actual bawat pan, tawas. Ha? Actual bawat tawas. Sukat bawat tawas. Tapos pag natapos nyo, sinusukat nyo ulit? Oo. Ayun mo rin. May program dyan. Okay, okay naman. Ayos. Ngatong ta. Ngatong. Okay, so yan na mga boss. So malapit na matapos mga boss ito. Bali doon sa taas, kisame na lang, tsaka yung partition ng kulang dito. Tapos dito, ito yung gagawin nila bukas, yung stoneworks dito, tsaka yung hardiplex na ilalagay natin. So yung hardiplex na yun, 12mm po yun. So lalagyan po natin ng groove. May groove po siya. Ilalagay natin yan, pati dito, katapat po nitong dalawang bintana. Tapos, pagkatapos noon, pwede na tayong mag skim coat. So pagkatapos magkisame, mag-partition, mag-skim coat na po tayo. So dito, ni-apply na po nila yung super dry na ano natin, na waterproofing na galing sa Davis, product ng Davis mga boss. So andun din po yung ano sa galon ng Davis, sa ano niya, lagayan niya, andun po kung ilang square meter yung mako-cover niya sa bawat isang galon mga boss. So dito ang kulang na lang dito yung hagdan. So dito na yung ano. So bubuhusan na lang natin yan. Lalagyan natin ng ano yun, tawag dito, steel matting. Steel matting, lalagyan po natin steel matting yun. Tapos bubuhusan na lang ng semento. Okay, so yan mga boss. Tapos yung stoneworks, ito na po, kinalkal na po namin yung dating mga natira doon sa project natin. So kasya naman siya, pupunta rito. So pinenta namin kanina, kasya naman siya. So yan po yung ano, ilalagay dito ng stoneworks. Tapos sa spandrel, meron pa naman tayong tira rito. Meron pa doon mga tira-tira natin sa project. So kasya na rin po yan para dito. So sa pintura naman, so marami po tayong pintura. So kasya na rin ito para dito. So marami tayong makakatipid po tayo kasi itong mga pintura na to galing sa project. So karamihan na nilagay natin dito galing sa project. Pati mga ceiling niya, yung mga tira-tira sa project, yun yung ilalagay natin dyan sa ceiling, tsaka partition. Okay, so dito sa modular cabinet, so hindi pa sila tapos magtabas. So marami pa silang tatabasin. So dito pa yung ibang tatabasin nila mga boss. Andyan na po. Okay. So dito naman, ayan sila misis, tsaka si nanay, nag-ayos ng mga kalat. Inayos na nila tong garden nila. So magtatanim sila ng mga gulay dito. Okay, siyempre bago ko tapusin tong vlog for today natin, gusto ko muna mag shout out. Mga boss, so shout out muna tayo. So medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag shout out. So ayan, shout out kay King Daniel. Siyempre shout out din kay Ma'am Elizabeth Versosa. Ayan. Shoutout din kay Ilocano. Yan, syempre, ayan bumalik si Kawalwal TV Vlog. Ayan, shoutout. Ayan din si Sir Rodolfo Pipinto. Ayan shoutout sir. Welcome back po. Ayan, lagi itong nagpo-comment si Sweet November. Ayan. Si Christian Mark Ramos. Ayan. Shoutout po sa iyo sir. Saka si Madski Jillian Lingatong. Ayan, shoutout po. Shoutout din kay Rosemary Bulatano. Bulutano. Ayan, Rosemary Bulutano. Ayan. Siyempre kay Ma'am Joanna Sabala.
Ayan, shoutout po. Siyempre kay paring Joker Official Vlog 2.0. Ayan. Tsaka kay Ma'am Bernie Rosario. Ayan, shoutout po. Kay Francis Blen Amador Machenso. Ayan, shoutout din po sir. Ayan, kay Di Alan TV. Shoutout po. Kay Domi Barakyo. Ayan, shoutout po. Bon Ryan Piordena. Oh, ayan oh. Uy, si Boss 13K, subscriber ako niyan. Magaling yan, boss. Sabi niya rito. Si Rodolfo Piconco, ayan, na-shoutout na pala natin. Si Miss Lucky Me. Ayan, si, ano pa ba yung mga nandito? Thomas King Largosa. Ayan, siyempre kay Ma'am Lunisita Ortiza. Siyempre, shoutout din kay Jessie Enriquez. Felipa Banog. Yan, siyempre kay Ma'am Lisa, kay Glenn Tamayo, Virginia Beltran Barlaan, ayan o, sila ma'am, ayan o, shoutout po ma'am. Kay Ray Borginso, ayan, shoutout po. Ray Romero, kay Pita Honey, ayan o. Ayan po yung mga gusto kong shoutout mga boss. Si Sir Recto Carmen, Roel Pascua, ayun o, si Sir Roel. Siyempre kay Furniture Boys Vlog, ayan o. Ayan, pinapa-shoutout niya si Sir Manny Nogoy, si Master Manny Nogoy. Siyempre kay Sir Marvin Palitada King. Ayan o, shoutout din kay Masaoy Dante, Romel Jimenez Dula. Ayan, kay Sir Jason Villanueva. Ayan, shoutout din kay Noli Paule. Sino pa ba? Sak Zacarias, mga boss. Shoutout. At kay Max Skill. Ayan, sa abroad po ito si Max Skill. Okay, so yan po muna yung mga shoutout po today po natin mga boss. So, siyempre sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo rito sa vlog po natin. Siyempre, huwag niyong kalimutan na i-like itong video po natin mga boss. So hanggang dito muna yung video for today po natin mga boss. Siyempre, ingat po tayo lagi at God bless. Paalam po.